Sotanghon, ripolyo, karot, oyster sauce at tatlong piraso ng itlog. Yan ang mga kakailanganin natin para sa masarap na merienda at pwede ring ipang ulam. Gusto mo rin ba? Tara, luto tayo. Pero bago tayo magluto, gusto ko munang i-flex sa inyo yung mga pinagbibibili ko online. Ito ay para sa aso namin. May aso kasi kami dito at talaga namang napakakulit. Kaya yan, bumili ako ng magandang tali para sa kanya. Next, isa mask, face mask. <laughs> Natawa ako sa sarili kong joke. Required kasi sa school ng mga anak ko na magsuot ng face mask. Kaya ayan, bumili na ako ng marami-rami. At ang huli sa mga dumating sa mga in-order ko ay ang madalas kong ginagamit pag kailangan ko ng cheese, ang cremoso melting cheese. Promise, sobrang sarap nito. Kaya hindi talaga ako nagpapawala ng cremoso melting cheese. So balik na tayo dito sa ating niluluto or sa ating lulutuin. Unahin na nating ibabad sa tubig itong sotanghon. Next, kakailanganin natin dito ng isang karot. Balatan natin ito at hiwain ng maninipis na pahaba. Gagamit din tayo dito ng repolyo. Bali, hugasan lang din natin ito at hiwain ng maninipis na pahaba. Ito pala ay mula sa tanim ng tatay ko sa tanay. Kaya yung repolyo ay hindi ko na po binili. May idea na po ba kayo kung ano yung ating lulutuin? Ito ay para sa mga budgetarian na nanay na katulad ko. Kung medyo kapos na rin kayo sa budget, ito ay isa sa magandang lutuin para sa ating pamilya. Bukod sa mura lang yung magagastos, madaling lutuin at higit sa lahat, healthy pa. Bali, nagprito lang ako ng tatlong piraso ng itlog. Ito yung gagamitin nating panahog dito sa ating lulutuin. Next, mag-isa na rin tayo dito ng bawang at sibuyas. At once na nag-aroma na itong ating ginigil, isa ilagay na rin natin yung mga gulay na hiniwa natin kanina. Haluin uli natin ito, takpan at lutuin ng 3 minuto. After 3 minutes, ilagay na natin dito yung sotang na binabad sa tubig kanina, yung piniritong itlog oyster sauce at timplahan na rin natin ito ng mga pampalasa. Haluin natin ito at kung mapapansin ninyo na medyo dry itong ating niluluto, kaya mag-add ako dito ng tubig. Nag-add din ako ng konting toyo para maganda yung kulay at konting asukal para pambalance ng lasa. Takpan natin ito at lutuin ng dalawang minuto. And ready to serve na ang ating napakasarap na merienda na pwede rin ipang ulam. Napakabango na habang niluluto ko. At hindi lang yon napakadali pang lutuin. Hmm. Ang sarap. Promise. Kahit itlog lang yung sinahog natin, ang sarap.